So, eto po, dumako tayo sa pangalawa natin topic, mga bossing. Eto, oh, pinagtatawanan po nila. No? Pinagtatawanan po nila yung nandoon mismo sa field, tumutulong at bukal sa kanyang puso ang pagtulong. Kita nyo naman po, mga kababayan. Sumusuong si Ator ni Lene Robredo. No? Kesa po sa ating Vice Presidente, ayun, nasaan? Nasa kasalan, mga bossing. Ano? Pinagtatawanan po nila mga kababayan yung isang Lenny Robredo na bukal, uh, bukal po sa kanyang puso ang pagtulong doon sa mga kapwa niya na nasalanta doon sa Naga. Mga bossing, speaking of lugar, Naga. Diyan po mismo ang lugar ni dating Vice Presidente Lenny Robredo. Ako po mga bossing, eh lalo na kung mga kalugar ko, like example, Marikina. Oh, talagang sisikapin ko na makatulong. Kung ako maganda yung bahay ko, third floor, fourth floor, oh, safe lahat ng gamit ko. Hindi ko humaatim na yung mga kalugar ko, oh, mga kapitbahay ko, oh, mga kas uh, mga ka kabayan ko. ay eh makikita ko gano'n na lang. Baka ho siguro tumulong ako. O oh, sige, panik nyo yung inyong mga gamit doon sa bahay namin no? Tutulong din ako magbuhat, lulusong din ako. Ano 'yun, epal? Kasi po mga kababayan, ewan ko na lang dito sa mga DDS na ito, no? Tinatawag po nilang epal, tinatawag po nilang nangangailangan lang daw ng boto si dating uh, Vice President, no? Lenny Robredo kaya daw po ginagawa 'yan. Epal ang tawag nila mga bossing, ha. Biruin niyo po. Nandoon mismo sa sakuna. Nandoon po, oh humingi sila ng suporta na rubber boat po. Oh, na dumating po. Kaya ngayon, mas kinakabahan ho yung mga yan eh. Bakit? Hmm. Eh kasi ako naniniwala ako yung pagbisita ng dating vice no? Na si ah yung dati. Yung ngayon pong vice presidente natin, yung pagbisita kay Attorney Lenny Robredo, mga kababayan, ako ho ay naniniwala ah, na suporta ang ipinuntanon doon para po ano oh it's either suporta na papabagsak si PBBM or suporta para doon sa mga um, kakandidatong senador na nandoon sa kanilang partido o nandoon sa sa nakampe sa kanilang pamilya. Yun lang po ang pinuntan niyan mga kababayan. Oh, di ba? Kasi gusto nilang makuha yung suporta nito, gusto nilang makuha o oh, maging kakampe para sa ganun, eh, instant 15 million para sa kanila yung boto. Ay, mga boss, chief, amo, sir, madam, dyan sa DDS. Nagkakamali po. No? Kayo. Dahil isinusuka po kayo ng ano, ng mga vlogger, ng mga supporter, ng mga kakamping. Ay hmm. Eh, sabi nila, pumuti man ang uwak. Hinding-hindi namin ah, kakampihan niya mga Duterte na yan. O, di ho ba? Habang sila po ay nagtatawa, mga kababayan, kay Atty. Lenny Robredo, ang ating Vice Presidente naman po, mga bossing, nasaan nung panahon ng mga sakuna? O oh, eto, kaya madaming nagsasabi. Sabi, ibang-iba talaga, no? Yung Atty. Lenny Robredo at yung Vice President Inday Sara Duterte. Panahon ng kalamidad, o, oh, up to Germany for Uh, TS concert Ay eh, hindi eto Yung TS concert Ano ba? Taylor Swift concert Alam ko Hindi naman talagang ano to eh Yung tipo bang Hindi 100% Na dyan pumunta Ang vice presidente. Pero pwede din Diba? O oh. Ngayon naman Nang sakuna Ano pangalan nung uh, bagyo? Christine? O oh. Off to Cebu naman For a wedding O oh. Sabi dito Sa caption The poor Filipinos are the last priority of on her list. While she demand for billions of confidential fund, at chopper and apologies for everyone. Alam nyo po, ang pinaka nakakatawa doon sa part na yan, yung pag yung pagdedemand ng ating vice presidente na o oh, kailangan humingi sila ng sorry, no? Akala ko sa kanya hihingi ng sorry eh. Yung pala doon daw sa mga nategi na tegi doon sa Nategi doon sa uh, KOJC yung sumakit yung sumakit ang dibdib o yung ano tawag doon bigla na lang bumulag na. Uh, humingi daw ng sorry doon humingi din daw ng sorry doon sa mga tinergas ng kapulisan wala naman pong ganon. Ang katotohanan po ay ano yun um uh, extinguisher kasi nagsunog ng gulong yung mga taga KOJC obin ng ng fire extinguisher ng ating uh, ng ating mga kapulisan. Pero ang paniwala ni VP Sara ay eh, ano daw po 'yun? Tear gas daw po 'yun. Palae mo 'yun. Mga bossing, tayo naman po. Tayo po ay naniniwala na kumbaga ang bise hindi naman kailangan, no? hindi naman kailangan talaga noon nandoon mismo sa lugar na yon. Pero choice nila yon, di ba? Kung gusto ni Ator ni Lenny Robredo na maging hands-on siya sa pagtulong sa kanyang mga kababayan, bakit mo sasabihin na epal lang? Bakit mo sasabihin? Dahil lang kakandidato. Di mo ba, mga bossing, wala po tayong problema. Nandoon sa lugar o wala sa lugar ang vicepresidente. presidente ang nagiging problema ko ngayon, mga kababayan, eh yung mga pagtulig saho nila. Ano? Sila lang ang magaling. Ganon. Yung tipo hubang um, babanatan nila kayo o babanatan ng mga DDS, yung mga kalaban nila, na ang akala mo eh wala silang bahid-dungis na ginawang ganon. Eto, mas masahol pa, oh. O, oh, diba? Up to Germany. Kasi babanat sila, babanat sila. Si Marcos Jr. nasaan na? O oh, ayun, tumutulong na masagip yung ating mga kababayan. Si Inday Sara nasa na? O, oh, wala, di ba? Nasa Cebu. Kasabihin nila, eh, meron namang Office of the Vice President. Yun na nga ang punto natin doon. Di ba? Yun ang punto doon. Hmm. Lahat ay eh, mga kumikilos. Pero, Panay ang atake nyo sa presidente, panay ang atake nyo kay Atty. Lenny Pembredo na kapag sila yung tumulong o kapag sila yung mismong nando sa site, e-epal ang sasabihin. Pero kapag wala naman ho doon, ano sasabihin? Nasaan ang presidente? oh Di ho ba, mga kababayan? Gusto po, Lord. Anyway, no, ayan. Nasa Germany, yung huling bagyo, ngayon naman, up to Cebu, para sa wedding. Huling hmm. Huli nga, ang mamamayang Pilipino. Hindi priority, ang mamamayang Pilipino. Baka nga ganun. Kung ganun yung paniniwala nila. di ba mga DDS? Oh,